inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Marites, mga kabalitaktakan, isang panibagong araw na naman na punong-puno ng good vibes dala ng Dynamic Trio dito sa Morning Balitaktakan. Kaya naman papangunahan niya ng nag-isang minion in the house na naka-yellow today kasi paninindigan kita. Wow! Randy Guzman! And nagbabalik din ang inyong ate na laging nilalamig sa weatherman o sa mga relationships. Ay! May Amen. Wala ka doon. Anyway, this is me, Sofia Pagaduan. Heater lang nandun sa kwarto mo. Ano ba? Oo. Ayan, at ngayon namang umaga magbibigay naman sa inyo ng iba't ibang inspirasyon at mga kwento. Makakasama niyo po ang inyong gentle giant, Charles Limon. Kaya naman tutok-tutok na ngayong umaga mga kabalitaktakan at simulan ang ating umaga. Pero para masimulan ng umaga kasama ang Dynamic Trio, naku, katulad ng aming mga interns dito na napakaiingay naman talaga. Oo nga naman, Very full of napapanik energy sila. ang ating Yan. mga interns from FINMA. Kaya hello po sa mga taga-Pangasinan, sa mga nais po kaming mapanood sa Pangasinan or all over po dito sa ating saan ba? Northern Luzon pala. Northern Sasabihin ko Luzon. sana Tama. buong mundo, pero hindi. Pwede po ding siya. Central Pwede rin. Luzon. Oo. Pwede naman, pero iba yon. Pero ayun nga, no, kung gusto nyong manood via television, ang kailangan nyo lang hanapin ay ang GNN channel. And then sa baba po nun ay ang Highland TV. Yung channel number, it varies depending on your location. Minsan 12, 14, 11 at kung saan-saan pa. Yes. Pero kung hindi nyo pa rin siya mahanap, kahit ginawa mo ng lahat, wala pa rin talaga. Ayan, so meron pa rin kami sa mga social media platforms, sa Facebook, which is live tayo ngayon, di ba? May Facebook live tayo. So, like na, share na the Facebook live at panoorin nyo na kami habang nagkakape ngayong napakalamig na umaga. Live na live din tayo, of course, sa YouTube. Ayan. Like and share na rin. At meron din tayong mga social media platforms sa Instagram, sa Twitter, at meron din tayo sa isang website, rngph.com. RNG Luzon. RNG Luzon PH. Lagi ko siyang nakakalimutan. Pero anyway, lagi tayong nag-a-update or nag-upload doon ng mga interesting articles that you can read anytime of the day. So go ahead na and access that website, mga kabalitaktakan. Yan, natupang ating simulan ng ating umaga. Naku, alamin muna natin ang ating latest weather update ngayong umaga po ng ika-16 ng Agosto 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, nako, magiging maulan po ang northern at central Luzon ngayong umaga habang asahan naman ang magandang panahon dyan po sa nalalabing bahagi ho ng Central Luzon, dito po sa Bulacan, dyan po sa Pampanga, dyan po sa Bataan. Habang dito naman ho sa Cordillera Region at Ilocos Region, pati na din ho ang Region 3. Naku, makakaranas po tayo ng maulang panahon. Dahil dulot pa rin po ito ng hanging habagat na nagpapalakas po ng pag-ulan at iba't ibang localized thunderstorms. At ngayon po, meron po tayong binabantayan na low pressure area dito po sa baba ng China, pero papalabas na din ho siya. Late lang siyang nag-form into a low pressure area, pero sa ngayon ine-enhance po itong low pressure area na to, itong hanging habagat dito ho sa northern Luzon. So far, fair weather naman po ang asahan natin sa Visayas at Mindanao. At ang araw ay sumikat kaninang 5:42 in the morning at asahan natin itong lulubog mamayang 6:19. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga dito sa Baguio City ay 16.8 degrees Celsius at asahan itong iinit mamayang tanghali sa 22.3 degrees Celsius. Napaka, Malamig. malamig pa rin.
Parang wala namang pinagbago mga ka-MB. tag-ulan na talaga. Kaya magdala po kayo ng mga jackets po ninyo. And of course, gumamit po kayo ng mga produkto ng Aldrich Corporation like Pau Liniment, Pau Masahe. In case pampainit. po, na lamigin kayo. Masakit kasi sa likod. Ako nga. yan. Oo. sakit Ang lamig-lamig, Ang no? sakit Kahit ng wala aso. kang Sarap tuloy ginagawa, magpamasahe. With Pau Masahe na. Yes. Tayo na lang magmasahe ang tatlo. Ay, ganun ba yun? Oo, pero Sige, alam nyo sige. ba mga ka-MB, good news naman po kasi bumaba po ng 1.7% ang ating poverty rate dito sa Cordillera as compared po noong 2018 kasi nakapagtala po ang Philippine Statistics Authority po noong first quarter po ng 2021 kasi 54,000 na lang na pamilya dito sa buong Cordillera ang mahihirap. Hindi naman mahihirap pero nandun sila sa poverty threshold. Oo. Yan. Pero as compared to the 61,500 families noong 2018, nakakita tayo ng decrease and we believe no na as 2022 goes by or ano ba yan? As it passes, ano ba yan? Nabubulo Sige lang ako. lang. As it passes po, as we go through 2022, Yun. alam natin mas bababa pa yan, especially that nagbukas na nga ang ating industries, Oo. may mga trabaho na, hindi na tayo masyadong mahihirapan, and pinakamataas po na naitalay ang province po ng Kalinga. Oo. Ayan. I mean, Mountain Province, I'm sorry. Mountain Province has the highest poverty incident of 22.7% as of 2021. Although it decreased by 1.74 kasi before ang poverty incidence nila is 24.4 while in Baguio City, ito naman dito sa Baguio City, syempre city to, no? Ang daming industries, ang daming trabaho. Ito ang pinakamababa na madaming poverty related incident or families. No, 3.4% lang tayo nung 2021. Yun. Kaso po, nagkaroon siya ng increase. Oo, kasi 2.7 lang siya nung 2018. So, nung 2021, tumaas yung poverty threshold natin ng 0.7%. Kasi nga, understood naman, nagsara ang ating mga industries. Tama. Pero alam naman natin, we are gearing towards pagbangon, recovery. So, go lang po. Ayun, Yes. kung good news yan, bad news naman ho dahil Wala, sa ano ating yan? sa pagtataya po ng PSA noong 2021, noong nakaraang taon, tumaas po ang bilang ng mga pamilyang naghihirap. Ayon po yan sa huling update or pag-aaral ukol ho sa poverty incidence dito sa buong bansa. Buong bansa naman ito. So buong bansa. sa noong 2021 daw, ayon po sa inilabas na datos ng PSA, umabot po sa 18.1% ang bilang ng mga pamilyang ikinokonsiderang mahirap. So, aabot po yan ng 3.5 million na mga pamilyang Pilipino ang naghirap noong 2021. So, kasi noong 2018, pumalo tayo ng 16.7, which is mababa lang siya. But noong 2018 din, nakita natin yung unti-unting pagtaas ng presyo ng iba't ibang mga produkto. And especially now, 2022, we are waiting for the report ng PSA kung kumusta na po ang poverty threshold ng ating bansa. Kasi maraming pong nahihirapan ngayon dito ho sa pagtaas ng inflation, dito sa gas, at sa kung ano-ano pa mang mga pinagkakagastusan nyo. Bibili na nga lang ng Yeah. itlog 10 pesos Oo pa. nga, ano ba yan? Diba? Wala Oo, nang maulam diba? ngayon na medyo Parang mura-mura. wala nang pwedeng ulamin. Oo. Buti pa si Sophia, hindi kumakain sa Oh, gabi. yan. Super fasting yan. Wow, for the fasting. Nakakatipid For the daw. fasting. For the fasting ang person. Oo. Anyway, understandable naman kasi madami nga namang nangyaring mga sakuna ngayong this past few years kanyan. Pero anyway, mag-stray away naman tayo sa negative na report ni Sir Charles at pumunta tayo sa mga pagkain. Ayan. Ayan. Sa Abra, nagbabalik na po ang kanilang famous bagnet. Naku, Ayan nga kasi, sarap di ba? yan. Nagluluto ka pa kagabi, Oo. Sir Charles. Meron pa akong bagnet doon. Alas 10 na, no? Nagluluto pa siya ng bagnet. Pero anyway, sa Abra po, di ba, natamaan po ng magnitude 7 na lindol noong last week ba yun? Or basta, nung last month. 3 weeks ago. 3 weeks ago, okay. So, 3 weeks ago, natamaan nga tayo ng lindol and yung Abra, syempre sila yung natamaan talaga. And meron din silang cases of African swine fever. Pero kahit na ganoon, nagbabalik na po ang kanilang bagnet and the Abra LGU is actually urging po yung mga customers natin or anyone who likes bagnet na
Ayan na, Yeah. bili na. Ayan sarap-sarap yung mga nasa screen, Oh, Grabe, nakakagutom Magluto naman ka nga. Anong favorite umagang-umaga. ng bagnet na ano? Actually, di ba may iba't ibang ano daw, May iba't klase ibang ng parts. bagnet. Ah, really? Merong, ano yun, prepared in a variety of ways such as bagnet with ampalaya, Ha? bagnet adobo, and bagnet pakbet. Ay, yan yung favorite ko. Yan, masarap yung bagnet. Oo, pwede ba ang bagnet sa ano? Favorite ko kasi yung kare-kare. Pwede naman din. siguro lahat, sa lahat. Pwede, lahat. Kasi it's meat din naman, no? And maganda yung preparation nila sa Abra talaga is super delicious ng kanilang bagnet. So, ayan nga, sa mga gustong makatikim ng bagnet, nagbabalik po ang bagnet ng Abra. Pero bago tayo kumain ng bagnet, kasi very pricey po ang bagnet natin mga ka-MB, dapat po may trabaho tayo. Nako, kaya naman po sa mga naghahanap ng trabaho, hiring po ang Peso ngayon. Kung gusto nyo pong malaman kung ano ba yung mga vacancies, tignan nyo lamang po ang ating screen. Ayan. So that is from Peso. Actually, marami to madaming mga companies ang pwede dito. I-visit nyo lamang po, or kung gusto nyong malaman nga, pwede kayong pumunta sa Facebook page po ng Public Employment Services Office, or pumunta na din kayo sa City Hall, doon din sa kanilang opisina para malaman nyo po ang mga International ba vacancies. yan? Yes, I think Pwede. merong mga international, mga international na mga International? companies. And meron ding mga dito sa Baguio City. Kasi nakita ko kanina, Oo. Camp Jane, may mga ganito. So, marami mga ka-MB, tingnan nyo lamang po ang ating screen. Pwede nyo i-playback yan mamaya. Or sabi ko nga, pwede kayong mag-visit po dito sa ating Public Employment Services Office at Baguio City Hall, or i-search nyo lamang po ang Facebook ng Public Information Office, City of Baguio. Yun. Oy, same din with the Public Employment Services Office ng Pangasinan. Kasi meron din silang mga bagong mga trabaho na ipinalabas. Pero good news naman tayo mga kabalitaktakan, dahil nga po sa nagdaang Administrasyong Duterte, ngayon po muling nagbabalik po ang Commission on Human Rights sa iba't ibang mga dito po sa war on drugs at mga illegal na mga drug raids dito po sa ating bansa. So sinabi po ng Department of Justice noong Lunes or kahapon na committed po sila na i-adopt ang transparency policy with the Commission on Human Rights para po matiyak na ang mga illegal drug raids are carried out in accordance with the law. So sinabi po ni ito pong si DOJ spokesperson Miko Clavano, sinabi po niya, it may be a good idea if CHR can ramp up their manpower. I am not sure if they have the resources to do that. So, kasi nga din naman, malaking issue din ho ang human rights pagdating ho sa war on drugs. Lalong-lalo na ho noong nakalipas na administrasyong Duterte. Pero marami din pong mga sinasabi na okay lang naman na walang CHR. Pero let's face it, may karapatan pa rin ang bawat tao kahit man yan kriminal or kung yan ay biktima, dapat po ay pantay-pantay pa rin ang ating paglilitis at pagpapatupad ng ating mga batas. So, maganda ito, Sana magbalik na din ang Pilipinas sa ICC para na din ho sa transparency ng ating bansa, katuwang ang iba't ibang international communities. Yes, ayan. Speaking of transparency din, dito naman sa Baguio City, nag-hold ng consultation ang ating LGU para sa mga agricultural stakeholders. So, nangyari ito noong August 12 at dinaluhan ito, of course, ng mga different farmers, ng iba't ibang officials, at pinangunahan nga ito ng City Veterinary and Agriculture Office or CVAO. Importante daw na kahit dito sa ating syudad is about 3% of the city's population lang are involved in agriculture. Kasi syempre, di ba, urban Irisan, naman tayo. Oo. Santo Tomas. Tama, mga urban gardening. Maliliit lang na mga farming lands dito. Importante pa rin daw na parang pakilala sa ating mga farmers yung mga innovations and technology dito sa ating syudad. Sabi nga ni Mayor Magalong sa kanyang mensahe nung consultation na yon, if tiny and industrialized Singapore with no farmlands can do it, what more with Baguio where we have more areas for agriculture. Yeah. Ayan yung sinabi niya mismo, And from now on,
So, sinimulan nga nila noong August 12 yung consultation. There will be quarterly consultations na raw para ma-address, syempre, yung mga problema ng ating mga farmers, yung mga suggestion nila, and the next consultation will actually be on November. Ayan, so yung mga counselors din natin na involved in agriculture, they're thinking of an ordinance, I'm sorry, not a law, an crafting ordinance. About trade market, commerce and agriculture, ayan, and they assure that everyone, every farmer, every urban farmer that are living here in Baguio is involved. Ayan. So, very Ayan, good alam news, nyo, di ba? Napakaganda ng nangyayari ngayon, no? Though we have a lot of mga sakuna, Tama, dami tama. nating pinagdadaanan, pero alam natin, very resilient kasi ang mga Cordillera. And Tama. we know that we have a really working government. Kasi, though hindi naman lahat ng kanilang mga projects ay nagugustuhan ng mga tao, pero we know that they are trying. Kaya sana tuloy-tuloy. And sana patuloy yung pakinggan po ang hinaing ng ating mga residente. And para naman makapag-update tayo mamaya, bisita ni Sir Charles. Ako nung papakilala kasi medyo sige, go. na-miss ko kasi itong tao na to dahil yung siya tao ang na laging yan? one call away natin. Ano mang problema dito sa Cordillera. Mamaya makakasama po ni Sir Charles Limon si Mr. Frankie Cortez, Ay, naku. spokesperson po ng Office of Civil Defense Cordillera. Ayan. So, okay. ikaw. May tayong bisita lahat. ka. May bisita din ba ako? Diba? Oh, sino ba ang ano mo? Ang bisita ko naman, actually, hindi naman siya bisita, pero ayan, i-interviewin natin ang isang Muay Thai Wow. coach, head coach dito sa Benguet. At aalamin natin, syempre, yung kanyang journey ng kanyang mga players sa katatapos lamang na Regional Muay Thai Championship noong nakaraang buwan. So, ayan, tutok-tutok lang mga ka-morning Yan, balitaktakan. tutok-tutok lang at abangan nyo ang mga yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Sa music ng batang 90
magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Natin alas 7:29 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga atin munang tignan ang mga update dito ho sa nangyayari pa rin pag-recover po or pagbangon ng probinsya ng Abra at ng Cordillera dito po sa kakatapos na magnitude 7 lindol. At ngayon pong umagang ito ay makakasama po natin si Sir Frankie Cortez, ang spokesperson po ng Office of Civil Defense Cordillera upang bigyan tayo ng mga update ukol po sa nangyayari ngayon na recovery. At ngayon na, meron na. Alright, sige. Makakasama na po natin live. Sir, good morning po. Good morning po, sir. And sa ating mga kababayang, mga nakikinig at mga nanonood. Ayun po. Magandang umaga po. Good morning, sir. And nasa Abra pa rin po ba kayo, sir? Kabalik na ng Baguio po, sir, noong last week. Alright. Higit isang linggo rin po tayong nandoon sa area. So far, sir, kumusta na po ang ating assessment ng Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council at ng Office of Civil Defense dito ho sa pagbangon ng Abra po at iba't iba pang parte ng Cordillera, sir? Bale, sa Cordillera Administrative Region, isa sa mga hardest hit natin na area is ang probinsya ng Abra. So, karamihan ng mga early recovery interventions ng member agencies ng Cordillera RDRRMC ay nagsimula na po doon last week pa. So, nanguna na dyan po ang DSWD, nakapagbigay na po sila ng mga assistance to individuals in crisis situation. At nandyan na rin po ang ibang ahensya like the NHA at DSUD na nakapagbigay na rin po ng mga shelter assistance in the form of EHAP na tinatawag po nila. Kasunod na rin po dyan yung emergency cash transfer ng DSWD para mapaayos po yung mga bahay ng ating mga nasiraan ng bahay, mga pamilyang nasiraan ng bahay. Tapos ongoing pa rin, mangyayari din yung kanilang yung kanilang emergency shelter assistance. Sa katunayan po ngayong araw, meron po kaming technical working group ng shelter cluster ng Cordillera RDRRMC upang talakayin yung mga immediate concerns na ito sa pabahay. That's good, sir. Oo. And matanong ko na din ho, sir, since tuloy-tuloy pa rin itong nararamdaman nating aftershocks dyan ho sa Abra, ilan na po ba in your own sa pagbibilang ninyo ho yung mga naranasan nating mga aftershocks? And nakikita po ba natin, sir, na nadadagdagan pa rin yung bilang ng mga damages na naitatala natin sa ito, mag-iisang buwan na po itong lindol na ito? As of today, sir, base sa record ng PHIVOLCS, more than 3,000 na po ang aftershocks na naranasan po natin. Pero kung titignan natin po yung datos from July 27 up to present, meron na pong downtrend doon sa number of aftershocks being experienced every day. At yun ang development na nakikita natin. Although hindi pa rin po tayo nagpapakampante because baka merong biglang mataas na magnitude na mangyari. Tulad nung nangyari noong Friday, nagkaroon ng 5.4. Pero base naman sa mga rapid damage assessment na ginagawa natin kasama ng mga lokal na pamahalaan, wala na pong naidadagdag na damages sa ating infrastructures, sa mga affected families. Kasi po, karamihan ng mga areas na de-declare ng PHIVOLCS na mayroong earthquake-induced landslide hazards ay nailikas na po natin since July 31. So matapos po yung napakaraming assessment na ginawa ng PHIVOLCS at MGB, lahat po na areas po na ito na may hazard ng landslide, be it earthquake-induced or monsoon rain-induced, ay nailikas na po natin at kasalukuyang mga nasa evacuation centers or sa kanilang mga kamag-anak. Sir, binanggit niyo po itong earthquake-induced landslide. Punta po tayo dyan sa Sadanga Mountain Province, dito particularly here in Barangay Sakasakan. Kumusta po yung assessment natin? Kasi for the past few days, medyo ang laki. Ang bilis nung pagbaba ng lupa and yung pagbitak ng mga lupa doon. And tuloy-tuloy daw na nilalamon ng lupa yung mga bahay doon. So far, ano po yung assessment natin doon sa Barangay Sakasakan po? Hindi naman po nilalamon ng lupa yung mga bahay, pero kasabay pong nagsisink
or bumababa ng lupa is yung mga bahay po na nakatayo po doon. So accordingly, sa ating latest report from sa Danggap MDRIMO through our MSWDO, patuloy pa rin po yung sinking doon sa area. Ang tawag po nila dito is yung yung deep-seated landslide with rotational movement. So active pa rin po itong sinking na ito, kaya yung mga families po doon ay naka-evacuate pa rin. At meron po tayong mga kasamahan doon, yung mga personnel ng MDRIMO, BFP at PNP na patuloy na nagbabantay po doon sa area. Oo, sir. Sir, may perimeter security na din po ba doon para po walang pumasok yung mga residente doon na may nilagay na po ba tayong perimeter security na bawal munang bumalik? Yes po sir. Oo. Meron pong nakadeploy po doon na PNP personnel from Sadanga MPS, BFP at MDRIMO po na nagbabantay po doon 24/7 para po wala pong madisgrasya in case na may biglang bumalik doon sa community, para maiwasan po yung posibleng aksidente po. Okay, sir. Sir, for the past few weeks, nakatanggap po tayo ng samot-saring mga reklamo ng mga residenteng nasalantaw ng lindol. Sinasabi daw po nila, bakit naman pinipili lang yung binibigyan ng mga relief goods? Yung iba daw nakakalimutan ng mga LGU. Ano po yung dapat gawin or tungkulin ng mga LGU, and are they reliable dito ho sa kapag hindi po nila nahatiran ng tamang tulong ang ating mga residente po? Kasi ito yung naging topic din ng DILG at saka OCD noong nakaraang press conference, sir. Base naman sa update po ng DILG, may mga ongoing po silang mga fact-checking on the ground. Pero pagdating sa distribution ng ating mga family food packs, naunguna po dyan ang DSWD sa pagbibigay sa mga families. Pero pag may mga natatanggap pong mga donations or mga private donations yung mga LGUs po natin, sakop na po nila yung pagdidistribute po niyan. So halimbawa kung may magbibigay man ng mga cash assistance, nasa na po nila yon, nasa LDRIMC o sa Sangguniang Bayan o sa opisina ng mayor or ng mga local chief executive kung paano po nila ito didistribute. So kung meron po tayong mga nare-receive na ganyan, in the part naman ng council natin, ng mga regional line agencies, ay wala naman po tayong mga nare-receive na reklamo. Yun nga lang, may mga dumating sa DILG siguro na mga complaints ng mga publiko, pero that is not part and parcel of the DSWD family food packs. Kasi lahat naman po ay yung mga po natin, yung mga angels with the red vest ang nagbibigay po niyan. So directly sa mga houses, nagpapatulong po sila sa mga MSWDO. Oo. But it is much better, sir, kapag meron yung mga NGO na gustong magbigay ng tulong, idiretso na lang sa LGU. Tama po ba yun, sir? Yes, that's the proper protocol. Kailangan po nilang i-check-in sa any established incident management team or sa LDRIMC or sa Emergency Operations Center upang ma-record din naman yung mga ibinibigay nila. So that is to make sure na properly accounted for yung mga dumarating na ayuda o mga donasyon man sa NGOs o sa mga private sector po natin. Sir, last question na lang kasi tiniyak po ng 5th Infantry Division at 7th Infantry Division ng Philippine Army na they will deploy ito pong mga personnel nila na may experience sa engineering para po tumulong dito sa pag-rebuild ng mga bahay. And then ito din pong TESDA, may libreng training for carpentry sa mga residente. So far, kumusta po itong pamimigay pala natin ng training at assistance sa mga nasira ng bahay, and I think meron tayong ipapadalang mga construction material sa mga residente po. Paano po yung flow neto? Bali sa ating sa ating mga trainings ng TESDA, sila na po yung may hawak po noon, yung detalye po noon. At doon sa suporta na ibibigay ng ating Philippine Army through the engineering battalion ng 5th ID at 7th ID. Maganda pong development 'yon. So at least may mga naka-standby na po tayong human resource to support yung rebuilding ng mga damaged houses. So pagdating sa mga materials naman, actually ongoing pa yung coordination natin. That's the reason why we have a technical working group meeting today para mapag-usapan din 'yan, especially yung mga immediate na assistance na ibibigay sa mga pamilyang may totally damaged houses.
Okay po, sir. Sir, baka meron na lang po kayong mensahe sa ating mga kababayan dito sa Cordillera na patuloy pa rin bumabangon at nakakaramdam ng aftershocks. Ano po ang masasabi po ng Office of Civil Defense dito po? Ganun pa rin po, patuloy po tayong maging alerto sa mga posibleng aftershocks na pwedeng mangyari po sa ating mga area. At gawin lang po natin yung mga proper protocol like duck cover and hold at pag-evacuate sa mga safe areas. At syempre dahil din sa mga pag-uulan na nangyayari ngayon, ipaalala na rin po natin yung mga wastong paghahanda, lalong-lalo na sa family level, ng mga tamang action para makaiwas tayo sa disgrasya ng mga habagat rains. Especially sa mga families na nakatira po sa flood-prone at landslide-prone areas, maging po tayo alerto sa paglikas, especially during the severe thunderstorms. At kung bumababa man po yung aftershocks natin sa probinsya ng Abra ng mga nangyayaring lindol po ngayon, tumataas po yung ating COVID-19 cases. So pinapaalalahan din po natin ang lahat na sumunod pa rin strictly sa minimum public health standards, especially sa mga pamilyang nasa evacuation center or anywhere na mayroong high density gathering or maraming convergence ng mga tao. So kailangan lang po natin mag-face mask, sumunod sa mga proper etiquettes at marami pang mga MPHS po natin. Yun lang po, sir. Okay. With that, sir, maraming salamat po and magandang umaga po ulit sa inyo, sir. Good morning po. At yan nga po si Sir Frankie Cortez, spokesperson po ng Office of Civil Defense Cordillera ukol ho sa pagbangon. Pinag-usapan natin yung pagbangon ng Cordillera mula po dito sa Lindol, especially dyan sa Abra na nakakaramdam pa rin ng 3,000 aftershocks. Napakarami yun. So stay safe mga kababayan at magantay po tayo ng mga tulong na ibinibigay po ng national government at makipagtulungan po tayo sa iba't ibang ahensya. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Supreme. Katapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Naku, magtungo naman tayo sa usaping sports. So noong nakaraang buwan nga is katatapos lamang ng Regional Muay Thai Championship. At nag-emerge nga ang Team Benguet bilang second overall champion. Ayan, so ang Regional Muay Thai Championship na ito ay ginanap sa Olongapo City at dinaluhan ng 18 probinsya. And ayan nga, ngayong umaga is kasama natin ang
kanilang head coach dito sa Team Benguet. Ang Team Benguet po, by the way, is nakatanggap ng 10 gold medals, 5 silver, at 1 bronze. Ayan, di ba? Kahanga-hanga, di ba? So, ayan na nga. Kausapin natin ang kanilang head coach upang malaman natin syempre ang kanilang journey. Paano ba nila nakamit ang mga ganitong awards, yung medal, bakit ganun kadami, ano bang sikreto nila? Ayan, so let us all welcome Mr. Zaidi Laruan, the head coach of Team Benguet. And ayan, Mr. Zaidi, my first question, sino-sino nga ba yung mga representatives natin dito sa Team Benguet? Di ba? Marami silang mga Muay Thai players dito. Meron tayo from Team Kafagbuay, Team Lakay, Team Fate. So, sino-sino nga ba yung mga players natin from Team Benguet? So, bali ma'am, hindi kami galing kami sa iba-ibang gym. So yung ginawa namin, yung mga gym namin dito sa Benguet, bali sa tulong ng BSU, doon kami nag-elimination ng mga kung sinong sasali sa regional. So yung ginawa namin, pinag-sparring namin yung mga athlete natin. Tapos yung nasilik namin kung sino yung pwedeng compete natin sa regional, ma'am. So sa tulong din ng BSU, doon kami nagti-training. Saka nagko-cross training din kami sa kanya-kanyang mga gym. Ayan. So, from different teams pala, yun nga nasabi ko kanina, madami kasi tayong magagaling na Muay Thai players dito sa Baguio. International pa, di ba? Nakikipag-compete sila. So, Sir Zaidi, ano nga ba kasi yung mga paghahanda na ginagawa natin? Gaano ba ka-extensive yung trainings na ginagawa natin araw-araw para makuha natin yung mga parangal na ito? Bali, ma'am, medyo matagal yung preparation namin. Pero yung muntik na kasing hindi matuloy, ma'am. Kaya medyo nag-stop muna kami ng saglit. Tapos, yun, natuloy naman. Kaya may mga more than 2 months din kaming preparation, ma'am, sa aming ensayo. Ayan, as an athlete nga naman talaga, no, Sir Zaidi, talagang consistent yung training mo, ganyan, naghahanap ka ng mga ways to parang lift up the standards pa of the training that you're conducting with your players. Pero, ayan sir, nabanggit ko kanina, di ba, 10 gold medals, 5 silver, 1 bronze. So, bilang head coach ng Team Benguet, handling so many Muay Thai players, ano yung nararamdaman mo sa iyong sarili sa pagkapanalo nga ng mga Muay Thai players natin dito? As a coach, siyempre ma'am, sobrang saya kahit nandun yung pressure, kailangan kasi tinatry namin na maging kami sana yung maging overall, kaso yun nga, medyo nagkulang din kami, kaya nag-second lang po kami. Ayan, so congratulations, no, Mr. Zaidi, napakagaling po ng ating mga players. Pero anyway, can I ask, Sir Zaidi, ano nga ba yung parang feeling mong edge ng mga Muay Thai players from Benguet, from the rest of the provinces here in the Philippines? Siguro kasi dahil din sa tulong-tulong kami sa sa aming training, saka kahit medyo konti yung suporta ng aming sa aming team, tulong-tulong kaming mag-ensayo kahit kulang yung mga coaches, kaming mga athlete, kami rin ang nagti-training sa bawat isa para yun nga maging maka-ensayo ng maigi. At ayan, yes, Mr. Zaidi. So siguro mensahe na lang, no? Syempre yung mga atleta natin, magagaling sila of course, pero kailangan nila ng suporta from different groups, from the LGU. So what is your message po, Coach Zaidi, sa publiko para sa ating mga players? Thank you, ma'am. So
Gagamitin ko tong time na to para humingi rin ng tulong at pasasalamat sa ating LGUs, sa ating mga officials dito sa Benguet. Sana lalo nyo pang suportahan yung ating mga atleta. Kasi sa totoo lang, marami tayong mga atleta na pang world class sa competition. Sana dagdagan pa natin yung mga suporta, lalong-lalo sa mga estudyante kasi laking tulong din ito sa kanila sa kanilang mga school. Ayan. So, Mr. Zaidi, tamang-tama, no, napaka-world class nga talaga ng ating mga atleta. Pero, ayan nga, ano naman ang iyong mensahe sa ating mga world class athletes? Sa ating mga atleta, sana tuloy-tuloy pa rin ang ating ensayo. Pag-igin natin, yun nga, nasa sport tayo, kaya dapat iwasan natin yung mga bisyo para ensayo tayo ng maayos. Saka, yun nga, tuloy-tuloy yung ating ensayo. Ayan, thank you so much, Mr. Zaidi Laruan. Tama yung sinabi niya, yung ating mga atleta, magagaling talaga sila. Kailangan lang nila ng suporta from the LGUs, from the different groups kanina. And syempre sa ating mga athletes din, pakinggan natin yung sinabi ni Sir Zaidi, no? Continue the trainings, ganyan. Ano sabi niya kanina? Bisyo. Lumayo tayo sa bisyo, ganyan. But anyway, ayan nga, proud na proud kami sa inyo sa mga nagiging accomplishments ninyo, national man o international yan. Ayan, anyway, so Mr. Zaidi, that's Mr. Zaidi Laruan, the head coach of Team Benguet Muay Thai players. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang kwentuhan, mga kabalitaktakan, at magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isang pahid ka lang. Dahil walang sa POW! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Katapusan mo na, mosquito man. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan at syempre ang paborito nyong parte ng aming morning Yan. show. Alam naman Ano yan? namin ito ang Oo. inyong favorite. Mapapasubo na naman. Ay, ang Ay, nako. aming mga laro. Ayan, dito lang kami Mapapasubo talaga naglalaro. kami. Sa pag-ibig hindi. Ay, ganun ba? Hindi Ganun. naglalaro din Ay, ako sa pag-ibig. sa bagay Sorry. kayo, ako I cannot Ay, relate. ganun ba? Wow! Oo, pero ayan mga ka-MB, ano kayang ating game for today? Big Ano Sister, yan? ano ba ang ating laro? Nakakatakot. Jumbled Jumbled lyrics. lyrics. Ayan Jumbled na naman. lyrics. Ito na naman tayo eh. Nako, ayan na. Ano Alright. na namang mga kanta to? For our first jumbled lyrics. Ano yan?
I won't give up on us. Even Ano yun? if the sky gets rough or I won't give ano up. yung sasabihin ba Jason yung Mraz. title o yung ano title o Jason yung Mraz ba yun? Oo, I won't give up, Jason Mraz. I won't Sige, give Jason up. Mraz daw. Kakantahin ba yan? O Oo, sasabihin ikaw lang yung nagsagot, song? di ba? O, kantahin mo, dali. Kantahin mo. Hindi ako marunong kumanta. Nakikinig si Kwa. Hey, Pwede. alright. Pero basta ganyan yan. Oo. Oh, Alright, tama next kami po. na. Tama. Ayan. Okay. Hindi ko makita. Ayan. Ano? Naku, kailangan daw kantahin talaga. Suspense, Okay. no? Dali na. Suspense. Dapat mag-harmony tayo. Oh, sige, game. Relax. Lady Gaga. Oh, sige. Okay, Oh, sige, game. Wow, game. Relax. Ayan na. Baba. Ano yan? Ano yung look, smile at, and to as we go for her Look at driving? her. Passenger seat by... Passenger seat by something. Kalimutan ko na. Sino kumanta ng By someone. passenger seat? Sino kumanta ng passenger seat? Script. Stephen Speaks. Oh. Alright, I like that. Sinabi nung technical namin dito, the script. Sabi na. Ibang banda yun. Oh. Next. Ayan. Kantahin daw. Okay. Look at her and happy smile. We'll go driving for a while. Ay, gusto ko yung mga ganyang kanta. Tapos, yung parang Karaoke na lang. first meet up. Alam niyo yung, yung mga kwentong ganyan, yung mga first meet up. Tapos, Diba? parang magda-drive. Tapos, alam niyo yun, yung papatugtog mo yun, parang kunyari, pabebe ka dun. Tapos, ay, ganda yung First song. meet up. Wow! Oo. Kinikilig. Pabebe. Alright, next. Okay. Because We are living in a living material. Material Girl by Na- by yun. Madonna ba yun? Madonna. Taga-kanta lang ako dito. Answer kayo lang, answer. Oh. Te. Oo naman, para Material Girl. Linulugi nyo ako, ha? Because we are Linulugi nyo ako. living in a material material world, world. and I am a material girl. You know that we Nag-glasses are na ako dahil hindi ko living. makita. Karaoke na lang kaya tayo dito. Oh, may fun fact si Madonna ay? Sam William, Madonna. Sam Madonna. Oh. Ay, Ano ba? Nako, nagchichismis pala Wala kami na, dito, nagchismisan mga- na tayo. Wala Opo. na, wala Wala na na ba? isa, Wala isa na lang. Wala na. Wala nang isa? Oh, wala Naku, na wala daw. Ay, naku, wala na Hindi ko kasi nabitin. kinakanta kayo. Nag-glasses na ako para ano, Kayo ready talaga. O, na nung ready nag-glasses na. ka, hindi mo kinanta. Oo. na. Manira Hindi talaga ako kami ng kumanta. game. Ito pa naman ang inaabangan ko everyday. Oo. Pumapasok lang ako para sa games. Oo, totoo yan. Joke Bahala ka lang, dyan. mga ka-MB. Yan, Siyempre, sige. pumapasok kami para pasayahin ang inyong mga araw at ngayong Oo. araw. Naway napasaya namin ang lahat ng ating mga viewers. Melinda Yan. Hidalgo, Joe Tones, Uncle Cesar Pagatuan. Ay, nanay ko pala si Melinda Hidalgo. Melinda Hidalgo yung nanay mo. Sabi ko na lang, ano. Oo. Zoraida, uy, grabe naman yung pangalan. Vilma Cartas, and sa Aha. lahat po ng mananonood. Ah, si Siyempre, Rin. ng course. Hi, my course. Ay, hello. Oh. Ayun. Nako, yan, igigreet ko rin yung tatay ko. Bakit ka tumatawag tatay ko sa in the middle of my, of Ay! my hosting? In the Ano ba middle of the problema? night. Ganyan. Pero ayan, greet ko si papa ko and my mama and my lolo and my tito. Lahat ng basta buong pamilya ko, ganyan. Yeah. And yung best friend ko from, nasan ba siya ngayon? Ba- Nasa Quezon siya. Si Rodaline Sanchez. And syempre yung kakauwi lang na dalawang makukulit kong roommate kahapon na si Joyce Makasinag and Esben Madayag. And love you guys. Oh, at sa mista pala ni Course, huwag ka nang ma-broken hearted. Hahanapan ka namin dito. Sa mga single Yan. ladies dyan, pwede nyo kami i-contact. Alright, ikaw na daw Nagbenta. Oo, ayan. Pasalamatan din natin ang ating mga avid sponsors. Unahin na po natin dyan. Ang Batang 90s Milk Tea sa tapat po ng Pia Virgin sa Upper Session Road, Baguio City. Kung hanap nyo ang iba't ibang mga flavors ng milk tea, pwede dyan. Eto, wag din natin kakalimutan ko ang iba't ibang mga musical instruments na hatid ng Musar Music. At wag din natin kakalimutan, kung gusto nyo hanap adventure, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. Ayan, and thank you so much din po sa National Grid Corporation of the Philippines and GCP. And if gusto mo naman ng reconstruction sa inyong bahay, go ahead and dumaan na sa one-stop shop, ang TG Home Builders. And of course, makakalimutan na ba natin ang first and only
5-star mountain resort in the Philippines. Ayan. And to make your occasions more special, bisita na sa Baguio Country Club. Oo, pero hindi nyo makikita kung malabo ang inyong mga mata, kaya bisita na sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic. And sabi ko nga, tuwing tagulan, taginat, kahit ano pang sakit ng katawan, meron pong mga produkto ang Aldrich Corporation para wala ng aw sa PAW! Nakasama nyo ngayong umaga ang inyong gentle giant sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. And at magbabalik na naman ako sa aking kuweba at makikita nyo na Sa naman kabaligtad ako sa susunod na linggo. Pero anyway, I enjoyed the kwentuhan and the games na sobrang bitin. But anyway, I'll see you guys next week. This is Sofia Pagatwan. Oo, nakasama niyo po ang nag-iisang minion in the house na dala ay kulit kahit na napakaliit. Randy Guzman, kita-kita tayo tomorrow with Ma'am Shisheki dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Bye!